Punta kami ni Mother sa bayan. Basta ulan. Hindi pa na makabasa sa imong kuan, Mother. Taler. Masig. Suksok na ng kuan ni Mimi dadi. Bye. Aga magate. Aga to kila ni Madam Ani. Ay. Okay. Lah, upo ko nakasakay alam. Ha? Agoy. Si Alan ang among driver. Yan. Wala siyang pasok kanina. Kaya nagawa siya ng tangkal hindi biya-biya. Dito guys, sa Balingwan. So nagsilong kami dito sa Halublakan sa kapatid ni Alan. O nandito yung father ni Alan. Magbili rin kami ng isda at saka tinapay para sa father ni Alan guys. Yan ang father ni Alan guys. Lakas ang ulan. Nag-try ka bro ni mama guys kay umulan. Si Alan tuwara sa Halublakan. Nagundang na ako. Ito ay nagibasa lagi. Igor may gibasa sa ulan. Kung man na lang kumuha to sa Talisayan kay murag naon sa maning tempo. Kauwan man si Luming. Asa man tama? Magtagana na. Magtagagan. Mo lagi. Aman ta mamalit ma. Aman ta sa Ano? Ilabirot kono siya. Ay mure doon. Doon eh. Kaya mabasa ka. Gulit mo ka. Dito si Mother mamalit sa ilan ni Beliena Store. Okay mo ha. Era. Litki sa Mother. Ipakons na lang namo ang sa mga bata. Si mama namili. Mga basa ni sa ulan. Kayo mulan dito guys. Ulan pa rin guys. Nagbili na ako ng tinapay at saka isda. Ibigay ko to sa papa ni Alan at saka bird street. Gasokal. Si Alan naghintay. Ito ay ibigay ko kay father. Wala pa. Ha? At saka tinapay. Ibigay ko to sa father. Saka isda. No. Wala pa diay ka na tagay sa ATM? So, ibigay ko kay father. Nakasahod ko pero gamay ra gibahin-bahin sa utang. Pahalipay na lang na kay. Salamat kayo. Gamay ra kayo gibahin-bahin. Ko bayad magid sa utang, di matapo tangon utrog di ta magbayad. Bayad ba na mo sa kuan? Basin sunod dako-dako na. Ayun kay gamay ra man. Basin sunod pohon. Salamat kayo. Oh. Isda lang gibili ko kay papa ni Alan kay ibawalan siya sa doktor og manok kay kargado og kolesterol. Inay daw kung tingog sabi ni Alan. Bawal siya sa manok kay kargado og kolesterol, high blood maguti ang papa ni Alan, paralyzed na. Munang isda na lang kay para masabaw. Yan, pauli namin ni Alan. Ang akong karga ay karga na sa tri-cab. Umulan guys, bukas na lang kay budog kasi umulan. Wala namin nagado dito. Dumating namin dito la Mother guys. O nga akong bigas nga binili, ipadala ko na lang ni Mother. Ayan ang binili ko na bigas. Peacock rice. At yan, nagbili din si Mother ng soft drinks para sa mga bata bukas. Tingnan natin sa kusina. Oh, kumain sila ng tinapay. Nandito si Ate Celia. Saan mo kaulim Binday? Ganina pa. Ito si Ate Binday.
Nagkatag dito ka dito sa abot. Nagalindahaw na mangguda. Ginsan yung mga isda, mother. Yung kaprituhon. Oh, ayan. Nagbili ako ng 1 kilong isda. At dito kami maghapunan. Kaprito na ako ni mother. Mother. Uy, nanay ako gun nagprito da. Ikaw nagprito? Ikaw nagprito? O pamangin na naluto? Ito guys, nagbili ako ng pack plants para sa mga bata bukas. May mga kutsara ko doon sa balay. Ito guys, ay ibigay ko kay Ate Mayamia, isang lechon manok. Ang tinapay, kinain na nila ni mother. Ayun na lang na, puro na si Ate Mayamia sa pan. Dagan niyang pan dito sa yang kwan. Ano, ibigay mo ito sa akin? Oh, luto gina ha, kaya gi-request ko gina sa kwan. Gi-request ko gina sa Unsa na mga lechonay. Ito ay ibigay kay Madam Utik dahil kay salamat. Gibayaran ko sa utang unya. Naghatag din siya dami no. Share blessing lang yun. Sa happy birthday. Daghan kayong salamat Madam Utik for the blessing. Sa inyo po guys, daghan kaayong salamat kay labi nagwala nag-skip ng ads. Daghan kaayong salamat ninyong tanan. YouTube family, maraming salamat sa inyong lahat. Eto, buong lechon manok. Wala na ko nagantuyan ni Budog kay kusog iwan dito baya. Ay, palitan mo si Budog. Tagaan sa ako si Ay, Budog. okay. Yun na ba ka palitan mo si Budog? Tagaan sa ako pero ugma na. Congratulations! Nakasahod na kasi si Madam Utik. Eto, binayaran niya ako, tapos ang binayad niya, binayad ko rin. Inana na magidna. Yes, maraming salamat. Dito na lang tawag hapunan kaya naman may binili nga isda. Ala, Hmm. dili na ko matakaambit. Ano tawag hapunan? Ha? Ugma na. Ugma na. Hindi na natin atong karon. Ha? Alam niyo mo kung ako na isip ada na. Kumakulit mo na. Tamo na gila na ito nga. Oh. Ay, imukbang na mo ninyo. Ito na guys, nagprito na si Ala ng isda. Ito na guys, ready na ang aming hapunan. Ayan, masarap aming ulam. Pinawaritong isda. Ayan, at saka mayroong tuyo. Ito, tuyo. Ang sarap-sarap naman. Dito kami lang ni Mother naghapunan. Kaya mayroon kaming gagawin dito ngayon. Mag-prepare ako para humba bukas. So ako na siyang hiwa-hiwaon. Ano ba? Ina, panyapan! Sige na! Ikaw lang. Dali ba? Huwag na nagpulit sa ilaw. Dali na. Ako ni plato. Ang buklad ang plato tayo, be. Sige na mo, sige na! Si Alan ang nagbasyo, guys. Nagbasyo-basyo na si Alan. Doon ka, Alan, oh. Sulod ka doon. Sige na, dali na mo. Free na, ma. Resil me. Dali na. So, dia. Hey! Sibog din natin siya niyang. Yang. May sibog tatay, me. Me, sibog ni tatay, me. Ay, abay na siya ni nanay. Ano ba? Dali na mo yang. Dali ba? Sige na, free na, ma. Amin. Amen. Amin. Hapon ta. Kanan. Kain tayo, guys. Sige na yang. Kaon na yang. Kain tayo, guys. Kain tayo, Ate Mark. Kain tayo ninyong lahat. Kain tayo, Manang Los. Kain tayo, Ma'am Simply Me. Kain tayo, Ate Rachel. Kain tayo, Ma'am Army Sefeda. Kain tayo, Ma'am Pinay Beauty. Kain tayo ninyong lahat-lahat, guys. Kain tayo ninyong lahat.
Masarap pa may ulam. Kain tayo ninyo. Kain tayo sis Ewan. Abri sa tayo sa tubig si Mimi lang. Ako mandana. Kuha ng bangko isa lang, oh. Kain tayo, Ate Rachel. Kain tayo, Ma'am Simply Me. Paghapon tayong lahat. Kain tayo, Mami Vic. Madam Tis. Mami Vic, kain tayo. Maraming salamat. Ako mandana lang. What? Mana? Ha? Kain tayo, guys. Lagi sa mga akong follower sa Facebook ayun mga na what do you see, what do you talking about English man. Saya ay ko. Tapos na kong kumain, guys. Sampang. Ang. Ano? Ayan. Hindi naubos ang bulad. At Charlo na. Tapos na siya. Uy, Marilo na. Huwag kay smiling ka dyan. Bili ni Mother 3 kilong mascara. 3 kilong karning baboy at saka 2 manok. Ito lang ang ihanda namin bukas sa date anniversary ni Lola, guys. At mayroon ding bihon at saka mga bata ang among i-apostol para indolensya ang mga bata. Ako gindolensya ang mga bata, guys. Daw basin or panghatod lang namo kung walay mga bata bukas. Ako ning hiwaon ang karne kay aron masud ni sa ref kay ugma na ni namo lutoon, guys. Musayo rami ugma dire. Ayan guys, gilamasan na ni nanay. Ano yan? Gilamasan. Amang to yung Ayan, guys, na panakutan na nako. Yan ay humba. At yan ang manok ay tapos ko na naguta dayon. Ako na siyang kuan hugasan para isod na siya sa ref. Bukas na siya lutuon, guys. Yan lang ang humba kay aron malatan. Lutuon na gina siya karon. Good morning, guys. Ngayon, guys, ay dito kami nakatulog ila Mother kay nagbuntag ang ulan. So kay naman mi diri natulog, sayo na lang mi magluto kay aron sayo makakuan ang kuan kay ang mga GI na daw siya ay seminar. So sayo mi magluto karon. O gabi nakaluto na ko sa humba, ang bihon na lang daw manok may lutoon din maglungag. Daw nagkuan ko, guys, nagbilin ko sa pangbayad og kuryente, ibigay ko kay Mother kay diri ra ba migalaba. Ako si Mother tagaan og pangbayad sa kuryente para siya na ang magkuan. Ito na, Mother, ang ibayad sa kuryente. Tagay ko sa sukli. Kay muna lang gini akong nabilin kwarta, Mother. Wala nagilain. Wala nagilain kwarta, Mother. Magbayad pa kong t-shirt ni Duy para sa iyang immersion na 20 adlaw. Ay, may sukli na ni. Pasukli isa na. Kay wala nagikuilaan. Ibayad mo sa 20. 500. Kaya lang ko 500 na. Kay palit na kong t-shirt ni Duy. Maraming salamat sa inyong lahat, guys. Si Ate Mayamia, nabigyan ko na. Ang papa ni Alan din. Ang mga kapatid ko sa Bohol, natagaan ako sila, guys. Kunti lang yun kay wala na lain. basin sa sunod or malaki, makapamigay pa ko. Mas may magitong kuan atong i-share kahit konti lang kaysa atong may nag-comment nga
kung na daw ko sponsor di daw ko manghatag. Lisod man pud og ipanghatag pud nako ang gi-sponsor nag-isa kuaw niya. Ipanghatag pud nako. Na may magudtong ako aging kaugalingon mo akong i-share kay walay mo react. Kay para dato sa Kulan. ila ni Mr. Gingayan o nga nakakita ko sa comment nila nga Ito sa kuan. pag doon na gani i-sponsor sa inyo, ayaw ninyo ipanghatag. Musad to akong kuanan nga. Pag na mag-sponsor na ako, pag dili sila mo ingon nga, ihatag na ni Mother, ihatag na ni Lilin. Kita. Munang dili ko mukuan sa nga sponsor. Kaya dili ba nato mabalaan kung unsa ang mga comments sa mag-sponsor, di ba? Unsa ilang kuanon nga. Gi-sponsora na gani ikaw niya, mo pagid ipanguan. Munang karon kay nakasahod man ko, bahala gamay basta kay ako silang na tagaan ako sila. Bahala gamay basta kay kanunay. Natagaan ako sila. Dili man hinuna ko sila na lukop og hatag kay kuan man pero natagaan ako sila gamay. Yung kapatid ni Alan sa Medina nabigyan pod namo gamay pod. Yung kapatid ko sa Bohol hindi sila lahat nabigyan. Sila ni Tata, Mr. Ngayan, wala na ko nakapanghatag sa ila kay nahurot na gyud. Pero basin dahil sa sunod, kung grasyaan, puhon, na makashare gihapon ta. Ug maraming salamat sa inyong lahat-lahat guys, lalo na sa mga solid supporter. Maraming salamat sa inyong lahat. Ate Mar, Mananglos, Madam Lalako ko TV, kung hindi dahil sa iyo Madam, hindi ako makasahod kasi ikaw nagbigay sa akin ng una ng CP. Maraming salamat Madam Lalako ko TV. O salamat kayo sa imong mga gipang share sa amua. Ma'am Army Cepeda, maraming salamat. Sir John Lester, daghang salamat. Mami Vic, Madam Tess Del Mundo, maraming salamat. Ma'am Jinpy, o sa mga super chat, maraming salamat sa inyong lahat-lahat guys nga naka dugang-dugang sa akong revenue. Maraming salamat sa inyong lahat-lahat. Hanggang dito lang ang video ko. Ako'y magpaalam na. Bye. Dito kami nakatulog la Mother.